So we're back again, guys, for another video of restoration of a shoes. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. At check na magagandahan ka dito at ewan ko, may impress. So, ayun nga guys, no, magre-restore ulit tayo ng sapatos, no. Ang sapatos na to ay Jordan 4 at ang issue niya may butas siya dyan, no. Ayun no, yung butas niya. Yan, no. Yan siya, guys. Wait lang, yan. Yun, focus. Yun, yan. At ito guys, ito yung before ko. Kasi may sira din siya. Yan. So, yan nga. So, ang una natin gagawin guys ay, syempre, alisin ang shoelace. Hindi ko na na-video guys. Pero ang gagawin talaga, alisin muna ang shoelace. Tapos, kung may shoe tree ka sa bahay, ito gamitin mo. Isuksok mo lang na ganyan. Yan siya guys. A few moments later. So, ayun nga na guys. Ang una natin gagawin dito, syempre, kaya, kwan siya, ang paint niya dito is, gamuza. Ang gagawin natin sa gamuza niya, lilihain natin siya. Yan, liha. So, lihain na natin guys at simulan na natin mamayang mag-repaint. Let's go! Eventually. So, ayun guys, no. Kaya natin siya niliha kasi para maganda yung kakalabasan ng paint natin. So, ang next na gagawin natin guys ay, syempre, i-glue muna natin siya bago natin siya i-paint para mas madali ang proseso. So, bigyan na natin siya. Eventually. So, what's up guys? Tapos na natin siyang ma-glue. Ganyan na siya guys. Oh. Wala na siya guys. Medyo kuwan pa siya eh. Medyo basa pa. So, ang next natin gagawin, pipaintan na natin siya. At, yun nga guys, no? Simulan na natin. A few moments later.
One eternity later. So ayun guys, tapos na natin siyang i-paint. Ganyan na siya. Wala tayo masyadong ginawa kasi sobrang ayos pa siya eh. Yung ano lang talaga guys, yung dito. Yung i-review natin. So, natapos natin siyang i-paint. Kuha kayo ng hair blower or hair dryer para mabilis ang proseso ng pagpatuyo natin ng paint. A few moments later. Eventually. So ayun guys, tapos na natin siyang i-repaint. May mga ganyan-ganyan lang siya kasi itong paint na to is matte paint lang siya. Hindi siya yung parang gamuza paint. Pero maganda pa rin naman siya guys. Ganun pa rin siya. At okay pa din. So ito na ang Jordan 4 Retro natin. Wala na yung ano niya guys. Wala na yung butas niya dyan. Ayun na. Diba? Diba kanina meron siya guys. Ngayon wala na. So ayun guys no. Dito ko natatapusin tong video kong to. Pero bago yun, lagay muna natin tong sintas at i-montage natin siya. So let's go.